my small kitchen, Mami G o Mami Jocelyn. Ngayon guys, nandito ako sa inyo at i-share ko sa inyo tayo magluluto ng Japanese karaage chicken o fried chicken. So ngayon guys, ituturo ko sa inyo kung paano ba lutuin yung Japanese karaage. So ngayon guys, i-share ko lang sa inyo kung paano ba lutuin yung Japanese karaage chicken. Madaling-madali lang guys, huwag kayong mag-alala at madali lang lutuin ang Japanese karaage chicken. So ngayon guys, ituturo ko sa inyo kung paano ba lutuin ang ating Japanese karaage chicken. Ating mga ingredients guys. Ang ating kailangan ay ang chicken, momo. Ang tawag nito o yung dito sa dapit-dapit ng chicken, yung sa may tanggalan lang ng buto. Ayan, ang tawag dito ay momo. Cooking salt, luya, sugar, bawang, 1 egg, wine, sake, shoyu, soy sauce, mantika, abra, oil, at saka flour. Ito yung flour ay last nating ilagay. So, itong mga sangkap na ito guys. Ako ng karaage o fried chicken. Pero ang tawag dito sa Japan ay karaage chicken. So madali lang itong gawin guys. Pwede nyo itong gawin at madali lang talaga. So ngayon ay ipagkita ko sa inyo ang chicken ay ito ay ang tawag dito mumo. Ayan, mumo ang tawag dito. May balik pa siya. Yung dito sa ano. Basta mumo siya, pwede siya yung sa legs. Tapos i-fish din siya. So ganun din ang pwede din siya gawin. So ngayon ay ang tawag natin lulutuin ay karaage chicken. So madali lang ito. Ang kailangan natin ay sukusyo o pwede din siya paminta tapos salt. Ayan. So kung meron kayong magic, pwede natin tayo maglagay ng magic para masarap ang ano niya. Para pwede din natin hindi na tayo magagamit pa ng asin. So ngayon, ang ating gawin ngayon ay ang itlak lang nito ay kailangan natin ay garlic, syempre, garlic, ginger, at saka grated ginger, yung kinupod na ginger, at saka yung kinupod na bawang, ayan, kinupod na bawang, at saka shoyu, soy sauce, at saka sake, ayan, cooking wine, ayan, at saka syempre lagyan natin ng flour para sticky, at saka egg, ayan, pwede na egg, so ngayon madali lang itong result natin ay ganito, ayan, pakita ko sa inyo, sana, pwede nyo itong gawin kung gusto nyo, kasi ganito, pinamaan na ko sa aking husband kung paano magluto ng karaage chicken, pero ayan, sa kasi kung paano lulutuin ko yung karaage chicken, so ayan, pakita ko sa inyo.
kumain sa kung gusto nyo kumain ng Japanese karaage, so pwede nyo itong gawin. Kung meron kayong luya, pwede nyo itong gawin sa inyong bahay. Ang ating apple ay kailangan na ano lang siya, medium heat lang. So, kailangan ng isang egg lang. So, ayun ay sana nakatulong ako sa inyo sa aking recipe. I-share ko sa inyo kung paano gawin ang karaage chicken. So, madali lang siya guys. Talagang kung ano talaga kailangan matuto pa rin magluto. Kung gusto nyo kumain ng karaage chicken, Japanese karaage chicken, gawin nyo guys. So, madali lang. Ayan, kahit bumili lang tayo ng konting chicken, yung hita, tapos ipipili mo, ayun, yun lang siya. So, ayan. Excited na. Sana nagustuhan nyo ang aking vlog for today, ang aking karaage chicken. So, guys, madali lang siyang gawin. Ang mga ingredients ay kayang-kaya natin gawin. Kayang-kaya. So, let's see guys, papakita ko sa inyo ang ating chicken karaage. Malapit na siya maluto. Karaage chicken. Kailangan balik ka rin. Kailangan na siya. Kailangan mahina lang ang ating apple. Para babalik ka rin. Ayun, pwede na siya. Madali na siyang lutuin. Pwede na siyang balik ka rin ulit. Konting brown lang. Ayan. Siya, ang ating karaage chicken. Ayan. Masusin ikaw ang gagawa ko sa bibili ka kasi mahal sa supermarket. Saan naman sa bibili ka pa? Binibig ka pa ang dami sa makain. Sana rin. Yung karag na. Yung karag. Yung karag.